Hi, this is Ron from RonDJ.com. So, here we are for another video and medyo matagal na rin tayo hindi napadala ng device from Cherry. And eto, sa wakas, actually, gusto ko lang bumili ng soundbar on this one. And naluklasan ko, isa to malamang doon sa pinakamurang soundbar na mabibili from Cherry. Which, ito, connected to sa Cherry mobile. Which, ito, makikita yun na, this the Cherry ES-90 TWS Echo Soundbar. Currently, nakita na tumitingin tayo ngayon sa official store ng Cherry sa Shopee. Currently, it is at 980 pesos. Hindi siya nagkakaroon ng formal announcement, pero as nakikita na natin ngayon sa Shopee, meron currently on sale na ito. So, ito yung tutorial lang natin kayo. Ito yung labas ng box. So, makita nyo na sabi niya is simple, elegant, fashionable, and practical style. Metal mesh cover with abrasive, hand-free appearance, intelligent technology, slim design, 3D theater sound effect, vibrate bass, support wireless connection. So isabihin, may Bluetooth to, expecting this one. Easy to use, happy life. So ito, may mga icons, may metallic iron net, treble speaker, this input. So isabihin, pwede mong saksakan ng USB thumb drive for audio. Tapos may TF card, so I guess may micro SD dito sa loob. Tapos aux mode, which yung importante kasi malamang isasaksak ko to sa computer monitor. Tapos stereo effect, may built-in batteries sa loob, and TWS mode. So ito yung ibabaw, Cherry. Tapos pag flip mo siya, ganyan din yung loob. Tapos ito yung gilid niya. Tapos ito yung key specs pa niya. Bluetooth connection up to 10 meters, 75 dB, may 3.5 audio jack, nabagit ko nga, may 10 watts na power, tapos loudspeaker frequency range, tapos yun nga, may USB or 3.5 socket, pwede sa TV, pwede sa computer, hot plug without software light. So, paano natin yung loob na ito after this cut. So, ito pa yung laman nung box muna. Maganda pa ito yung mismo actual na product. So, merong user manual. Tapos, maigsi lang yun. Maigsi lang na 3.5 to 3.5 mil to 3.5 mil. Parang ano lang to, less than 30 centimeters lang to. Parang mas maigsi pa sa isang ruler. Tapos, merong micro USB to regular USB-A port. So isabihin ano to, ito yung pan-charge sa speaker. Although wala nakalagay sa package kung ilang hours yung kailangan mong i-fully kailangan para ma-fully charge mo yung device. So malamang hindi ko gagamitin to pareto kasi masyado sa maiksi for my standards, kasi sasaksak ko siya sa computer monitor, tapos malamang, tapos ito napaka-iksi masyado for the charging part. At ito na yung itsura nung Cherry ES-90 Echo Soundbar. In-expect ko na mas malitos kesa typical na soundbar na nakita natin. Kasi nakikita ko na talagang normal sa soundbar is nasa 1,500. Pero ito not bad na for this one kasi hindi ka magkailangan ng ganong kalaki. Dahil nasa workstation lang. And fit off din sa sigurado pag meron kang maliit lang na TV na karamihan ng mga TV, yung mga budget na LED TVs, yung mga 22 inch, 24 inch, ang papangat ng sound. So hopefully maganda yung sound output na ito on this one. So ito nga, may metallic nga na grill on this one. Narinig siguro yung yung grill, yung tapos ito yung Cherry logo. Tapos ito sa ibabaw. So meron siyang i-flip natin dito. So mas maganda pa ganito pala. So hindi ko alam kung ano sabihin na ito. Tapos may I guess this the volume up and down buttons. Tapos may nakikita ako na play button. Focus natin na. May play button, may pause button, and may
icon ng telephone. So, isabihin, it can receive phone calls. So, malaking bagay yun. Lalo kung biglang nakakabit sa phone mo yung ito, tapos biglang may tumawag in the middle. Sana lang maganda yung mic nito. So, ito yung on and off switch. So, tas may nakalagay na dalawang screws on this one. Tapos, ito yung aux. Ito yung sinasabi ko na sasaksak mo yung 3.5 mil to 3.5 mil. So, pwede sa PC monitor, pwede rin sa TV, pwede rin sa yung may mga Android TV box na may audio jack kung nagkakamali. So, ito yung micro SD slot. Tapos, dito for thumb drive. Meron kang mga audio sa thumb drive mo. Tapos 5 volts na DC. So dito yung charging port on this one. Tapos check pa natin yung model 5 volts 500 mAh. So hindi siya umabot ng 1 ampere. So good luck siguro sa charging speed on this one. Pero sana matagal-tagal sana battery life na ito. And describe natin yung itong part na to, itong sa likod at sa gilid. Ano siya? Para matte na yung pagka-rubber. It reminds me yung lumang smartphone ng Cherry Mobile, yung Infinix Pure. Ganito yung texture niya. Matte na may pagka-rubbery. So maganda to. Maganda yung Magaan siya. Magaan. For the asking kay sir 980 pesos. Ito na siguro. Sana ito yung pinakamatinong soundbar na mabibili mo for Cherry. Not sure kung merong compete. Para siyang alanganin din na Bluetooth speaker, na alanganing soundbar. Pero ito yung gusto kong forma kasi wala pa talaga akong matinong soundbar dito sa either sa workstation ko. Hopefully ang pinaka-importante dito sana yung sound quality nito maganda. So that's it. This is the Cherry ES-90 Bluetooth soundbar. Currently priced at 980 pesos based on their official store at Shopee. Magkakaroon tayo ng written review at the description box or sa comment section ko lang below sa pin comment. So that's it. Please like and subscribe on this video, and also please follow Ronald DJ at the social media accounts na makita nyo below, and please hit the subscribe button. We're really hitting the 1,000 subs. So that's it. This one from RonaldDJ.com. Thank you very much for watching.